Munting paalala, ang kantang aming ibabahagi ay para sa mga taong na-prank na walang kadate ngayong Valentine's Day. Kaya sana ang videong ito ay maghatid sa inyo ng kaligayahan kahit wala kayong jowa. I love you all! Labis na nasaktan sa mga alaala. Hoy, Marites! Kahit na Ano pilit mo? kahit na ipakita na sabi ni Sisa, isa pa. Hindi ko kasi parang Ganda naman. hagip magpunta sa camera. Wala lang. Si Ate Gigi mo na kami dyan. Lah, naiina mas kini mo na kami dyan. Lah, naiina mas kini. No. Tunog gitara. Labis na nasaktan. Oh. Abang na begitu na. Labis na nasaktan. Aba, daig version. Kahit na ipagkita, wala ba akong magdalawa? Labis na nasaktan ako sa mga sinabi ng sobrang pamasisi. Mga Gigi, video ka. Aba. Bumali-bali ang gitara. Una masaktan dahil sa ginawa mo sa akin. Kay tagal pinakita. Kahit na Valentine's yun, iniwan mo Valentine's. ang puso. Rasa sa mga alaala. Kahit na pilitin ka, kahit na imprang ka, wala na akong magagawa. Yun ang sinabi mo. Dahil sa isang kamalian. Tapos isa kamalian. Kahit na pilitin ka, kahit na iprank kita, wala na akong magagawa. Sabi ni Sisi, kaya sinabi ni Sisi, na isang prank lang pala. Mahal ka pa niya, dahil kita, nagsisisi na ako sa ginawa. Sakit ako sa kanya. So yun mga kaning, ayan, kanta po nila yun para sa akin, para kayong February 14. And syempre sa mga taong na-prank, ayan, kanta po nilang dalawa ni Vera yun. And pasensya na po kayo kasi mali-mali po yung gitara and super ganda po ng boses nila and mali-mali po yung gitara. So ayan nga, hanggang dito na po mga kaning, thank you very much po sa ipakikinig. And happy Valentine's Day! Batiin nyo naman, happy Valentine's Happy Valentine's mga kaning natin dyan. Enjoy kayo sa Valentine's Day niya.